Magkatalusi na. Teka mo dyan! This is Eater's Vlog. 15 taon na sa YouTube. Ano na kukuha dyan oh? Nag-vlog ako. Kalinawan pala. Hababa o ato? Hababa pala. Pagkabanwit mo. Tagasay ka gani? Digri mo sa tiba. Dakol ba kami pinsan siya? Di ba na Jocelyn Bisado mo? Mga Tarin, Sidron, Almuite, Asada, Alcala. Ano sana Albay, katandaan. Pilyado mo? Mga Rodriguez. Kay ano ni ano? Oo. Kumusta na naman? Sa buklod pa ka mo? Di ka na lang sa ano? Sige, dyan ako sa balyo. Ano na, maringkoto na no. Hindi kita, puro baranta dito. Itarakul? Ay, iyo. Yan la. Yaraon man yan dyan. Pag nagutom yan. Set natin dito. Tatlo ang ating set up. Subukan natin dito sa brighter side ng kawayanan. Haba natin yung pain. Hatiin lang natin. Ay, naputol. Naputol siya. Patuloy ko yung video sa Puyo. Jumping birds. Magkatalusi na. Teka mo dyan! Nagali ang sinono. Malipat ako doon sa balyo. Ano siya? Dito tayo. Sa dati. Yeah. Exactly 3 o'clock in the afternoon. Ngayong Sunday. Dito pa rin tayo sa exact location natin kahapon. Si Nonoy na Rodriguez kanina nakilala natin taga dito.
tatlo yung set natin. Isang nabili online, dalawang DIY. I hope na meron tayong catch ngayon. Sana biyayaan tayo na baliwag na bukwik. Bunod sa blessing. Kasama pa rin siyempre yung mga guardian dogs. Ayan. Si Lala, Bulala, and her her daughters. Parang nag-ano yun, no? Meron kayo? Subukan natin. I-test. Wala mo lang kumain. Eating time na yata 3 o'clock. When is the best time to catch fish? Yan, ganitong mga oras. Siyempre mag-snack yan. So, let's try again. Jumping perch na naman. Oh, teka muna. At magpo-photograph tayo. Yan. Oh. May lucky jumping perch, ha? Gusto mo? Wag. Shh. Shh. Meron pa. Ayan, very gentle siya. Nakakawala. Lots of jumping perch. Sige lang. Another tilapia. Yung sinuni nagtitiraw. Titiraw siya ng kanyang puko. Kaya pala tinatawalan ng mga doggies. Productive pa rin. Jumping climbing birds. It's 4:24. Ayan, naghihintay na sila. Ayaw na nila magstay. Gusto na naman nila umuwi. Ayan, para may catch. May catch ba? Anyways, time to go. Sige na. Lead the back, Lala. Mocha and Chunky. One last talag. Uwi na po kami. Ayan, nagpakita si Mayo, no?